Hi guys, welcome to Airsoft ZeeL. Dito tayo ngayon para i-demo yung unit ni Sir Jem Gatus ng San Fernando, Pampanga. So, si Sir Jem ay kumuha ng Glock 17 Gen 5. Yan. Yan siya. Okay. So, testingin lang natin. Lagyan muna natin ng BBs. So, paglagyan ng BBs, baba nyo lang to. Tapos, kung meron tayong BB loader, mas mabilis at mas madali. Yan, pag binaba nyo yung spring dyan, maglo-load lang tayo dito sa ilalim. Okay. Then, load tayo ng gas. Upside down. 5 seconds. Pwede na yan. Okay, so salpak na magazine. Medyo malakas. FPS test natin sa 0.20 BBs. Pagka sa bitaw. Okay. So, sa 0.20 BBs, FPS test firing 331.9. Ayan siya. 331.9. Malawa. 335.9. Tapos, pangatlo. $335.3. Ayan. So, Sir Jem, ito na yung unit mo. Thank you very much. Kaya niya kinuha to ay dahil ambidextrous, left-handed si Sir. So, yung slide lock nito ay kabilaan. Ayan siya. Ito. Siya ito. Okay. Global test. Pag wala ng BBs, lock yung slide. Number 1 na gagawin, remove nyo yung mag, baba nyo yung slide, tapos rest nyo yung hammer. Okay? So, Sir Jem, thank you very much. Ready for shipping na, and wait mo na lang unit mo. Enjoy!